Iho, huwag ka nang magalit sa asawa mo. Ako ang may kasalanan dahil mali ang tinuro ko kay Sophie. Akma na sanang hahabulin ni Charles si Stella. Pero iniharang ni Magda ang katawan para kay Stella. Mommy, bakit malagi mong kinakampihan ng babaeng yan? I tried my best upang maging okay kami. Pero sadyang masama talaga ang ugali niya. Maktol ni Sophie sa madrasta. Malungkot at napayuko na lamang ang ulo si Stella. Ang galing talaga magpa-victim ng dalawa. Para lang masira ang pagsasama nila ni Charles. Akala niya ay maging okay na sila mag-asawa dahil pumayag na itong lumipat sa sarili nilang bahay. Ngunit sinusundan pa rin sila ng mga kontrabida. Ayaw na ayaw ng mga ito sa kanya dahil mahirap lang daw umano siya at gold digger. Ang gusto ng mga ito ay ang unang nobya ni Charles na nasa ibang bansa na ngayon. Iho, palamigin mo muna ang ulo mo bago kayo mag-usap at baka magkasakitan lang kayo. Pangungumbinsi ni Magda sa binata. I'm sorry. Natigilan sina Sophie at Magda nang marinig ang sinabi ni Stella. Sophie, I'm so sorry. Masama lang talaga ang pakiramdam ko. Kaya naging maiksi ang pasensya ko. Pagpapatuloy ni Stella habang nakayuko ang ulo. Nainis si Sophie at umaaktong mahina si Stella at nagpapakabait. Kapag hindi siya gumawa ng paraan, ay tiyak na mawala na naman ang galit ng kapatid nito dito. Kuya, hindi ako naniniwalang sincere siya sa pinanghihingi niya ng tawad. Ilang ulit niya itong ginagawa sa akin dahil tatakot na iwanan mo siya. Marahas na pabuntong hininga si Charles at napahawak sa sintido. Lalo lamang sumakit ang ulo niya at kulang pa siya sa tulog. Umuwi siya upang magpahinga sana, ngunit ito pa ang kanyang naabutan. Honey, please forgive me. Hindi na mauulit. Promise. Itinaas ni Stella ang kanang kamay at umaktong nangangako. Naluluha na rin siya hindi dahil sa lungkot, kundi dahil sa sumisidhi ang sakit sa kanyang puson. Ngayon lang nangyari ito at hindi niya alam kung bakit. Nang mapansin ni Sophie na sumasakit ang ulo ng kapatid niya, ay mabilis itong nilapitan. Kuya, I'm sorry. Magpahinga ka muna. At ianod na lamang si Charles nang akayin siya ng kapatid papunta sa silid. Nakakabuti na rin na hindi muna sila mag-usap, mag-asawa.